channel. Kumusta? What's up mga kabangs? Welcome back to my channel. Hello! Kumusta? Thanks God, it's Friday mga kabangs. So in today's video tayo ay mag-duty. Last day of duty today and tomorrow is weekend. So guys, mamaya meron tayong event sa NCCC. So I'll see you later sa NCCC with Kitty, another influencer from Davao. And lakad muna ako. 2,000 years later. Lunchtime na! Kain guys! Breakfast. Ayan, so on the way ako sa Gundiang Panglungsod kasi magtatanong ako about yung mga maling spelling sa birth certificate, kung ano bang dapat gawin dyan, magkano ang bayad mo pa-change. Ayan, para may malaman din kayo guys, information about that. Diyan tayo magtatanong guys about sa birth certificate sa Gundiang Panglungsod ng Davao. You're from Davao, nasa San Pedro siya located. Meron pang mga tangko fronting San Pedro Church. Daming tao. Ayan, babalik ako sa office guys. So ang grabe, ang mahal pala na mapa-change ng wala ko sa light. Wait lang, hanap tayo ng magandang angle. Ayan, so nanggaling na ako doon. Ang sabi nila is pag clerical error daw 1.5, pero kung grabe yung error ng sa birth, pangalan or any address, pangalan or birthday, 4.5 daw yun siya. So ayaw na lang magbigay ng requirement sa akin kasi wala akong dalang papel. So kailangan may papel kayong dala, local copy tsaka PSA copy, para bigyan kayo ng list ng requirements. And pwede ding ibang tao ang mag-process ng birth correction mo basta meron ka lang SPA or Special Power of Attorney. Ayan, so medyo mahal pala, no? Akala ko libre lang yung magpa-change ng mali sa birth. Hirap pala. Ayan, so pag ako sa office guys, magpibihis lang ako para mamaya sa event. Napaka-hassle talaga pag merong mali sa birth certificate mo. Ako mali yung month ng birth ko pero hindi ko na change. Pinalo ko lang siya para walang problema. Grabe init. Ayan, naka-out na ako guys. Puntahan natin si Kitty doon sa may Bldg, University of Mindanao, kasi malapit lang siya dito, lalakad lang siya. Mga 3 minutes. Tara. Kaya nagkakasakit yung mga tao dito sa Davao kasi first 1 week sobrang ginaw kaya ganitong oras, mga alas 3. Ngayon sobrang init. Papalit-palit ng weather. Grabe. Ayun, so dito na ako sa University of Mindanao, UM logo nito. Wala pa siya. Hindi ko siya nakilala. Hello! Inyong. Tara! Tara, ito dali. Sa may OTD dapit ba? May pamanggot. Ayan, ito tayo sa OTD guys. Ayan, so mag-jeep kami. Hindi kayo pwede mag-taxi.
Kasi poor kami. Mga squaa lang kami. Okay, alright. Alright. Hello guys, so nasa NCCC na kami with Kitty! Hello! Ayan, so pasok na kami ngayon. Meron kasing event doon and magka-cover kaming dalawa. 3, 4, 5, 6, 7, 8 siya. Cheers! Welcome to NCCC! Hi guys, it's me Carol and I'm with Hello! Dito kami ngayon sa NCCC. Guys, last namin dito is yung parang may event sa taas. Yung sa Dako. Dako ba to? Hindi. Yung parang group sa ASAP. Nila. Ang dami ng laman ng NCCC ngayon guys. Tingnan nyo. Lanang lang. Ang dami ng laman. Top, blah blah blah. Opening. Parang yung dance machine. Yeah, you. Parang dance machine. Ang ganda talaga ng CR nila dito. Bangkok pass. Ayan, so yung event pala ngayon is official launching ng latest version ng Pump It Up machine. Yung parang ganyan-ganyan guys. Ganyan-ganyan na game para sa dance-dance. So yan yung ating na event for today dito sa NCCC. And antayin ko lang si Katie. Pero na sila ditong lot clip oh. Mga cosmetics guys. Tingnan niyo. Ayan. Lot clip. Halos mga cosmetics yung laman ng kanilang store. And nag-hiring din sila. Hindi pala. Membership card pala. Ayan. Meron mga store dito sa NCCC guys na wala sa ibang mall ng Davao. Tulad ng Lot Clip. Hindi ko alam kung nasa SM na siya or any stores or mall sa Davao ha. Meron din Expression. Ayan. Gear Up. Top. Ito. Hindi ko lang alam kung nasa Davao. Nasa ibang mall ba sila. Meron silang panggawa ng ice drop. Wow. Hi guys, nandito na kami ngayon sa event pero wala pang tao. Yan yung opening yung bagong machine nila. They have a new version of machine and nahihirapan ako mag-vlog, baka copyright ako. So Pump It Up is celebrating the 20th anniversary machine launching. 20th anniversary machine launching. Kaya pala yung mga songs nila is Korean kasi it was founded in South Korea. Ito oh. Nasa mga mall yan sila. Nahihirapan ako mag-vlog kasi baka ma-copyright ako sa music. Copyright. Ngay. Tagalan tayo sa kanyang forever. Hi! Hurry! Oh. Hana, pusi. Patay na guys. Let us all gather and witness the unveiling of the 20th anniversary Pump It Up Double X. In 3, 2, 1.
That's for coordination. Very required talaga to get up Chicken to. nuggets mukbang. Familiar po ba? Diba? It's a classical revival. Grabe ang speed. Bilis ang speed nila. Parang hinahabol ni kabayo. Calling the next players, Mayor 3, Renee Bricola, and Mayor 4, Lebanese. Ayan guys, hindi pa tapos yung event pero check na yung pako. Nasa loob ako ng machine ngayon. Naantay kami na matapos para makalakad na kami at pupunta ako sa Rizal Mall kasi nandun sila Grace. Mahirap mag-vlog sa labas kasi baka copyright ako sa music ko. Ayan, kasi ayun naman ako. Inaantay namin yung paraffle guys kasi umalis kami agad-agad baka manalo kami. Same sa nangyari kay Richard dati. Umalis siya, tapos nagulat yung pangalan niya, sayang yung camera ang taluran niya sana. Anyways, after dito, didiretso ako doon sa Rizal Mall kasi andun sila Grace. Hindi na lang. Ay, nako. Hello mga kabang, so on the way na ako sa Gmall. Actually, nasa Gmall ako sa elevator. So ang gagawin ko lang, kukuhanin ko lang yung ginrocery ni Grace kanina. Then, uwi sa bahay. Kasi mag-edit ako ng video para sa vlog today. Tara! Yun na! Hello! Kiss ko! Tara! Ayan, so pauwi na kami. So kasama doon silang dalawa. Bye-bye! So, sige lang din sa bahay guys. Hi guys, sa bahay na kami ngayon ni Gian tsaka Yuna. Ayan, so ang dami natatanong kung kambal ba daw yung dalawa. Si Gian is 5 years old, si Yuna ay magpo 4 years old ngayong March 3. So hindi sila kambal. Kasi marami nagtatanong sa Jeep, sa Facebook, sa YouTube. Ayan, so ayan, maliwanag na. And yun yung vlog today guys para maka-edit na ako, and see you next time for my next vlog, and always love your family. Please subscribe and like this video. Bye!